Alam mo yung feeling na naglalaro ka o may ginagawa ka sa phone tapos biglang may isang malaking pop-up ads o advertise na pumuno sa screen mo. Nakakainis, di ba? Pero may panlaban tayo dyan. May tatlong nakatagong settings sa Android phone mo na kayang i-block ang halos lahat ng mga pop-up ads nang hindi kailangan mag-install ng anumang application from Play Store. Ito yung mga system level na solusyon na ayaw ipaalam sa iyo ng mga advertiser. Kaya sa video na to, ituturo ko ang 3 secret hacks to block all Android pop-up ads. Ano pa hinihintay mo? Kunin na ang phone mo at umpisahan na natin. Ang una at pinakamalupit nating hack ay ang pagpalit ng inyong private DNS. Isipin mo na lang na ang DNS bilang phonebook ng internet. Ang default phonebook mo ay bukas sa lahat, pati na rin sa mga server na nagpapadala ng ads. Ang gagawin natin ay lilipat tayo sa isang special na phonebook na binablock ang mga ad server. Kung hindi mahanap ng phone mo ang address ng ad server, hindi lalabas ang ads. So ganito lang kabilis gawin yan. Una, buksan ang iyong phone setting apps. Then hanapin ang connection sa ibang phone guys. Ang nakalagay dito, network and internet. Okay? Pag nakita, itap lang ito. Then, hanapin at itap ang More Internet Settings. Then, piliin ang Private DNS. Hanapin ang Private DNS Provider Hostname. Then, itype dito, dns.adguard.com. Okay? Ulitin ko, dns.adguard.com. Then, itap natin yung save. Ganun lang. Yan na yun. Sa isang simpleng pagbabago, nag-a-activate ka lang ng isang system-wide ad filter na hindi nakakaubos ng baterya. Yung unang hack ay para sa mga ads galing sa web. Pero paano naman yung mga full screen pop-up na bigla na lang lumalabas? Halos palaging sanhin yan ay isang applications na may permission na display over other apps. Ginagamit ito ng mga tusong developer para mag-drawing ng ads sa ibabaw ng kahit anong ginagawa mo. Ang hack natin ay i-audit ang permission na ito at patayin ang mga applications na hindi naman kailangan. Bumalik sa iyong phone settings at mag-scroll down, hanapin ang apps. Hanapin ang 3-dot menu sa sulok or on the upper right corner. Then itap. Then pindutin ang special app access. Then piliin ang display over the other app or appear on the top. Then makikita mo ang isang listahan. Isa-isahin mo to at itagil mo sa off ang lahat ng mga applications na hindi naman talaga kailangan ng permission na ito. Tulad ng mga laro, ng files, converters, or mga wither apps. Sa paggawa nito, tinanggal mo ang kakayahan ng mga adware na i-hijack ang screen mo. Na-block na natin ang mga network levels at application level ads. Ngayon, oras na para sa browser mo, particular ang Google Chrome. Kahit may DNS filter na tayo, may mga ad pa rin na nakakalusot sa mga website. Palakasin natin ang depensa ng Chrome. Una, buksan ang Google Chrome, itap ang 3-dot menu at pumunta sa settings. Mag-scroll down sa site settings at itap ang pop-ups and redirects. Siguraduhin nakaset ito sa black or nakatoggle off. Then, bumalik at hanapin ang intrusive ads. Siguraduhin nakaset din ito sa black or nakatoggle off. Sa dalawang settings na ito, mas magiging malinis at mabilis ang browsing mo. Kung gusto mo ng mas matindi pa, subukan ang Brave browser na may built-in na ad blocker na gumagana by default. So ayan na, tatlong simpleng paraan para bawiin ang mga phone mo sa mga pop-up ads. Pag-set ng private DNS, pag-audit ng application permission, at pag-lockdown ng browser settings. Kapag pinagsama-sama mo ito, mararamdaman mong bago ulit ang Android device mo. Kung nakakatulong sa iyo ang video na to, pakihit naman guys yung like button para sa mas marami pang tech tips, mag-subscribe at i-on na rin ang notification bell. Ngayon, kayo naman, mag-iwan ng comment sa baba. Alin sa tatlong hack ang may pinakamalaking epekto para sa iyo? Salamat sa panonood.